Una, pumunta sa iyong BPI app. I-type ang iyong login details, then click Login. I-click ang icon na may tatlong linya sa upper left portion ng screen. Piliin ang Payments or Load. I-click ang Load e-Wallet. I-click ang icon na pababang arrow para sa drop-down list sa Load From. Piliin ang account kung saan manggagaling ang ipapasang amount. I-click naman ngayon ang drop-down list under Load To. Piliin ang Gcash. I-type ang reference number. I-type ang load amount na ipapasa sa Gcash account. Click Next. I-double check ang reference number at amount. Makikita dito na 0 ang service charge. Pag natapos nang i-check ang lahat ng details, i-click ang Confirm. I-enter ang PIN code or i-scan ang Face ID. Ayan, sent na ang amount. Confirmed na free ang service charge.